Matagal-tagal ko na rin tong gamit-gamit, yung itsura niyang naninilaw na rin. At heto nga po, ipapakita ko rin sa inyo yung madalas ko rin ginagawa kung paano ko rin naman siya linisin. At napakasimple lang din naman talaga na pati naman sa pinaka-stain at yung pinaka-paninilaw niya ay natatanggal na rin. Kumuha lamang nga po ako dito ng isang basong tubig. Pagkatapos, kumuha po ako ng pinaka-lemon o kahit pa yung pinaka-lemon peel ay pwede nating gamitin kesa masayang napakaganda rin ang dala nito. Madalas pag may mga natitira sa pinaka-lemon, heto nga yung ginagawa ko rin dahil ang lemon mayaman na rin yan sa citrus. Kasama na dyan na tumutulong siyang magalis lalo na rin sa pinaka-stain o yung pinaka-dikit o dumi nito. Dahil naglalaman na rin ang pinaka-lemon ng bleaching agent na magandang magbigay kinang lalo na rin sa mga stainless na gamit-gamit at heto nga po yung madalas ko rin ginagawa. All natural din talaga at napakaganda ng iniiwan lalo na rin dito sa pinaka-kettle ko. Talaga naman mas tumatagal din talaga ang paggamit ko nito. Pagkatapos ko nga po itong pakuluin doon mismo sa pinaka-lemon, dinahan-dahan ko nga po itong nililinis doon mismo sa pinakaloob nito. Kahit pa mismo doon sa pinaka-glass ay pwedeng-pwede rin po. Ito nga po yung aking ginagawa. Kadalasan pag sobrang dami na rin natitira sa pinaka-lemon ko, tinatabi ko ito at ginagamit ko panlinis mismo sa pinaka-kettle. Bukod pa dyan, nakakalinis na rin siya at nakakatanggal ng paninilaw. Gaya na lang dito sa aking ginagawa dahil heto lang din talaga ang madalas kong gamit pag naglilinis na rin ng pinaka-kettle. Dahil heto rin talaga ang madalas kong gamit-gamit para panatilihin nating mukhang malinis at mukhang bago. Heto nga ang dala ng lemon, all natural din talaga. Nakatulong na rin siyang makaalis lalo na rin sa paninilaw nito. Thanks for watching guys! Bye!